จริงได้ไหมครับTagitante patla, sumigyanin magawag ako mo, eminent makers naman ako nila kung takla daga. Nagnasaksaya program na siya sa inyo, sumigyanin tawag kang nasa. Insecurities and na metal si tagailam sa inyo ngayon kay naantagyo leno. Napangin niyo siya. Pinya ko, kahit niyo na si Mahs, kahit takno layan na isni ako. Situasi aku yang Mahs. Ini mahat aku yang kali mengumpulkan. Mas may tagasay ni Barangay Nagalanet sa mga kilam sa ngayon kan berhutang berhutang.
Ito yung sasasang subas na ground sa Utyak. Ngayon ang nagagalang mga kuling Utyak lang, Sins Subas, Yes lang, Melody. At alam na Sins na natin yung Melody. Yung mga mga ang nasukan. Hanggang mo. Post siya bangan.
Ito pa